Isang celebrity ang nagluluksa uli sa pagpanaw ng bunsong anak. Alamin ang ibang detalye sa video ito. kabila ng matitinding pagsubok na hinaharap sa kanyang personal na buhay, nananatiling matatag ang kapuso singer-actress na si Miriam Manalo. Kaya naman marami ang humahanga sa kanyang katapangan, katatagan at pati na sa napakalakas na pananampalataya niya sa Diyos. Ibinahagi ng The Clash Season 1 Graduate sa kanyang social media followers na nakalagak na ang labi ng yumao niyang anak na si Lilia Emilia sa St. Louis Memorial Chapel sa Mabalacat, Pampanga. Isinilang ni Miriam si Lilia Emilia noong December 7, 2020. Kaya naman talagang sandali lamang ang ibinigay sa kanilang pagkakataon para magsama. Ito na ang ikalawang beses na namatayan si Miriam ng anak dahil sa mga komplikasyon sa genetic disorder na spinal muscular atrophy. Ito'y isang neuromuscular disease na nagdudulot ng panghihina ng skeletal muscles. matatanda ito rin ang naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang panganay na si Laila Elina noong October 2019. 8 months pa lang si Laila nang ito'y pumanaw. Nagpost ang kapuso singer sa kanyang Facebook account kamakalawa tungkol sa burol at nakaschedule ng ilibing si Baby Lila April 29 sa Eternal Peace Memorial Park, Mawaki. Sa kanyang FB post, nabanggit ni Miriam na kahit na kinuha agad sa kanya ang dalawang anak, naniniwala siyang may dahilan ang Diyos kung bakit nangyari ito. The hurdles of life are unstoppable, beyond of our comprehension at times, still I'm uncertain Which pain is worse? The shock of what happened or the ache of what never will? Nevertheless, God has always a purpose we may never understand now, but it will become clearer in the end. Ang minsahe ng singer. Para ka nang nasa hardin anak, anghel na anghel ka na talaga playing with Ate Laila. Pagbabahagi pa ni Miriam sa isa pa niyang post kung saan ipinakita niya ang kabaong ni Baby Lila Emilia na napalibutan ng iba't ibang klase ng mga bulaklak. Kung matatandaan, humingi pa ng tulong pinansyal si Miriam sa kanyang mga social media followers noong nakikipaglaban si Baby Lila sa kanyang sakit para matustusan ang pagpapagamot nito. Si Miriam ang The Clash Season 1 alumna kung saan itinanghal na winner si Golden Cañedo. Alam niyo ba ang isa sa komplikasyon ng SMA na tinatawag na Genetic Neuromuscular Illness ay ang panghihina ng skeletal muscles. Kakailanganin ng napakalaking halaga para maipagamot ang taong may ganitong uri ng karamdaman. Noong 2019 lamang nakiusap din siya na ipagdasal ang pagaling ng kanyang anak kasabay ng paghingi ng financial help sa may mabubuting kalooban para sa pagpapagamot ng bata. Ayon sa kanya, isama niyo po si Lila Emilia Alrey sa inyong mga dasal na kanyang malagpasan ang pagsubok na ito sa kanya at kumakatok din po kami sa inyo para matulungan niyo po si baby sa hospital bills. Kahit konting donasyon lang po for baby Emilia kasi hindi ko na po talaga alam kung saan pa po ako huhugot ng pambayad para kay baby. Kasalukuyan po siya nasa ICU ngayon Ayon sa singer-actress noon, kailangan nilang makalikom ng 2.5 million US dollars para maipagamot sa Amerika ang anak. Sa kabilang banda, sa kontrobersiyang ang kinakasangkutan ay hindi naman nakalimutan ng singer at membro ng ex battalion na si Skusta Klee o Daryl Borja sa totoong buhay, ang kanilang anak ng vlogger na si Sina Barake na si Baby Bia araw ng ika-first birthday ng kanilang anak at hindi naman niya nakalimutan na batiin si Baby Bia sa espesyal nitong araw. Happy birthday sa nag-iisang pinakamagandang butterfly ng buhay ko. Mahal na mahal kita anak, pagbati ni Skusta Klee, kalakip ang mga larawan ng anak sa kanyang Instagram account. Bagamat parehas na tahimik ang dalawa ukol sa kung ano, nga ba ang tunay na dahilan sa kanilang paghihiwalay, ay marami pa rin ang umaasa na sana ay maayos nila ang kanilang problema, lalo na't may anak silang maaaring maapektuhan. Pwede pang maayos yan basta magbago ka na. Laging isipin kahit gaano kalaki ang pinag-awayan na dadaan sa maganda at maayos na usapan. Don't let the child feel the pain at her early age. Comment ng isang netizen. Saad naman ng isa, sana maging okay na kayo kasi family na kayo eh. Both of you, Daryl and Seb, super fan yo ko. Tapos na kayo sa stage na teenage or what? Normal sa family may pagdadaanan. Pero sana marunong kayo both magunawaan at lagi niyong pag-usapan kung may problema kayo mag-asawa. Sana maging okay na kayo kawawa si baby Bia. Be strong and man enough for Bia and Sinab. Hirit naman ang isa. Malalampasan talaga ang pagsubok kung laging magdasal at humingi ng tulong sa Panginoon dahil siya lamang ang makasasalba sa ating lahat. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.